Hi guys! For today's vlog ay pupunta naman tayo sa Lourdes, Bao, Camarines Sur, lugar kung saan ako lumaki at matatagpuan ang Tinawagan Hills na dinadayo ng maraming tao sa ngayon dahil na rin po sa sobrang ganda ng tanawin na matatagpuan lamang po sa Sitio Ibabaw, Barangay Lourdes, Bao, Camarines Sur. Tara po at samahan niyo po ulit ako guys. Ayan guys, simula po tayong nag-video dito sa Liboton Street, Bulwang, Bao, Camarines Sur. Papunta tayo ng Lourdes. Please follow my Facebook page and subscribe sa aking munting YouTube channel guys. Lucky Sal Vlog, thank you so much! Apat ka ni. Dryer. Ito guys yung dryer ng mga farmers dito sa kabundukan.
Madami dito dyan guys naliligo kasi malinaw yung tubig. Dali, dapat yung ano, para na nagkakawal na sila. Di man yan ako makapasinyas, taisi mo ang kukapoting saro kong kamot. Diba? So dito guys sa kanan na to, dyan po yung papunta yung Lourdes. Oh. At yung Tinawagan Hills. Then dito naman sa kaliwa yung papuntang Lourdes Yang. Yung direksyon na kalsada, yun nga pa. Oo, ano para dito ko na kasama. Ayan guys, kitang-kita dito yung yung tinatawag dito sa Baaw na Ranow. Madaming nakukuha dyan na mga isda, pangkabuhayan din ng mga taga Baaw. Baaw Lake. Baaw Lake. Ayan po, oh. Kita din dito yung Mount Isarog na medyo natatakpan siya ng ulap. Ano yung apot kayo niya? Aita, Agta. Aita. Dahil mo naman dahil mo na yung pag-iba, dahil mo dito sa kung alam na nito yan. Nasunod ang vlog kami yan. Ito ano na yan. Talangan na yan. Diba? Yan yung papuntang Binit na tinatawag ilog na kahit anong summer hindi na mawala yung tubig. Ilog naman na to guys, ito yung tinatawag dito sa amin na Busay. Ayan, pag kaunti na lang yung tubig, ayan mga naliligo kalabaw. Ayan. Ang abot kayo yung sapa, magapo, sapa. Pagpa kung magapo, dito. Pagka pare, tabuli nyo mababas ko kasi yung mga kasarap po talaga. Anong parada ng sensor yung kumisan yun? Minutes and 51 seconds. And guys, yung school namin yung elementary. Ayun guys, so sobrang ganda ng school namin yung elementary. Bongga. And then ito din
chapel dito sa Lourdes Yang. Ayan po. Ayan din po yung barangay hall. And ito din po yung daycare center. Ayan, yan po yung daycare center dito. And welcome to Lourdes Elementary School. Ayan po, grabe yung improvement nila ngayon dito. And super proud ako guys na dyan po ako nag-aral ng May elementarya. ilog po dito sa katabi. Sabi nga tapa. Ay, sapa. Pag magapos tapa. Ayan, dito na guys, and yung sementadong daan.